Nasipit ka na ba ng alimango? Alimangong malaki, mataba at napakasarap. Merong 4 na klase ng alimango at ang pinakamahal, premium mud crab ay ang king crab. Sipit pa lang, busog sarap ka na. Sumunod ang pulahan o red crab. Pangatlo ang native crab na violet brown ang kulay at ang green mud crab na ang scientific name Scylla paramamosane. At meron din itong iba't ibang kasarian. May lalaki, babae at bakla. Opo, meron pong gay crab at ito ang pinakamasarap na crab. Kaya't popular ito hindi lang sa Pilipinas, gayon din sa ibang bansa. Nabanggit niyo sir, bakla. May baklang crab. Yes sir, actually may tinatawag na bakla na crab. Sa lahat ng gender, ito po yung sa akin personally, pinakamadalas kong kainin, pinaka-favorite ko. Yan, so nandito na naman po ang inyong lingkod, si Tito J sa Highland Crabs dito sa... Alfonso Cavite. Yan sir, maraming salamat doon sa ating part 1 and congratulations, umabot po tayo ng 120,000 viewers and 27,000 subscribers na po ang Agri sa Agri. Sir Carlo, pakita nyo ang difference ng galing sa farm, nakararating lang kanina sa Pampanga, at difference ng nandito na ng ilang weeks, mga 2 weeks. So, ito galing pan to. Dumating lang kanina. Pansin nyo, maputik. Putik yung ilalim, sa may sipit. Minsan, meron pa yung baon putik dito. Tapos ito yung paggaling sa system namin. Malinis, walang dumi. Nakita nyo naman. Ito yung medyo maputik-putik at ito namang isa na malapit. Makikita na natin yung difference, malinis na, maputi. Ilang weeks na to sir dito? 2 weeks. 2 weeks. Yan. Bukod po sa tumataba, mas nagiging mas malinis. Hindi nyo na kailangang kudkurin o iskrabin. Wala na, diretso na sa kawali. So ibig sabihin, pag galing pa sa mud pond, Kailangan mong i-brush muna. Binabrush nyo bago ilagay? Oo. Pero kami hindi na. After mga 1 week, malinis na sila. kusa na lang na sila nagsished Kasi na. pag nagpapalit ng tubig, Ang nare-rinse na rin yung kanilang mga putik. So, parang dugyot. Lusin. Ito, Malinis. medyo Malinis yayamanin na. Nasa condo eh. So, etong episode na to, ano pa mga kanilang antabayanan ngayong episode na to? makita nyo yung mga actual na nagtitraining ngayon. Tapos yung mga activities ko saan nagtatali sila. Yeah. Para pag naggawa sila, marunong na sila mag-classify, mag-talent. Yeah. So you will have a good glimpse of the trainings that they conduct here. Magkakaroon po tayo ng parang konting mock-up. Makikita nyo po yung mga activities. Hindi natin i-reveal lahat. Pero I hope this will somehow excite you and it will spark your curiosity na matuto. So sige sir, pasok tayo sa loob. Okay. Mga ka-agri sa agri, kung gusto nyo po mga contents ng inyong Tito J, huwag nyo naman pong kalimutan mag-like and subscribe po at i-share na rin po ang ating YouTube channel. Yan, so syempre, kikilalanin natin ngayon ang ating master trainer dito, si Jerry Balihit Jr. po. Yan. And sir, ano bang matututunan natin sa training na binibigay ninyo dito? Okay, dito po sa ating training ay talagang overloaded po ng information ang matututunan natin tungkol sa alimango. Mula sa fish pond, marketing, ano ba yung mga qualities niyan, ano ba yung mga genders, magkano ba presyo niyan, alin ba yung payat, alin yung mataba, paano malalaman, paano i-check. Lahat po ng information dyan hanggang makarating ng ibang bansa ang alimango ay matututunan po natin dito. Lalong-lalo na dito po paano alagaan ang alimango sa vertical farming na bagong technology po para alagaan ang alimango. So ito po, maalagaan po natin sa indoor, no? Indoor lang sa ating bahay, sa ating bakuran, pwede na tayong mag-alaga ng alimango. Dito po sa training, ituturo po lahat ng dapat malaman tungkol dito at tungkol sa alimango. Babae? Ito po ano, ito mga... So, ang fattening, yung payat na alimango na madalas nabibili natin, di ba? Pagka bumili tayo sa palengke, marami, madalas, payat, konti yung laman, konti yung aligay. Yun po ay payat
ganun ang quality na bibilhin natin kasi mura yun, pang palengke na quality. Tapos, patatabain natin dito sa ating setup, system. Kapag mataba na after few days, few weeks, i-harvest natin. Class A na siya. Export quality na. Mataba na. At kapag mataba na ang alimango, fully fattened na siya, mahal po ang presyo. Yung low grade na nabibili, yung mga payat na crabs, depende sa location, depende sa gender at size. Let's say from 200 pesos up to 600 peso per kilo. Ang isang kilo. Yes, per kilo ng payat na crab na ipa-fatten natin. And then kapag fully fatten na, mahal na yung presyo. Ano yung presyo? Depende sa takbo ng market price. So, kung lalaki yan, more or less 1,000 peso per kilo. Buying price ng restaurant, exporters ng alimango, sa lalaki, more or less 1,000 peso per kilo. Pag bakla at babae, more than 1,000, umaabot ng 2,000, 3,000, even higher. Nabanggit niyo, sir, bakla. May baklang crab. Yes, sir. Actually, may tinatawag na bakla na crab. Pero yun ay nakasanayan lang. Hindi talagang bakla yun. No? Ang totoo, babaeng alimango yun. Paano siya nakaklasify na bakla? Immature female siya. So, nakaklasify siya as bakla kasi hindi pa nagkaroon ng mating sa male crab. So, yan. So, immature female pa siya. Dalaga pa siya, ganyan. And then, kapag nagkaroon ng mating, yung tinatawag na gay crab tsaka yung male crab, ang mangyayari, yung gay crab na yan, mako-convert into yung tinatawag na nating female. Yun po, parang nakaka-curious lang marinig yun na may bakla pa lang crab. At sabi nila, masarap din daw, sir. Mas masarap ang laman. Yes, sir. Most of the time, ito yung pinakamataas na presyo ng alimango. Check nyo po, no? During first quarter of the year, 3,000 plus, 4,000 per kilo niyan. Kasi malilit lang yan. Kung alin yung mas maliit, siya pa yung mas mahal. Yung aligi kasi niyan is soft na kulay yellow. So, sa lahat ng gender, ito po yung sa akin personally, pinakamadalas kong kainin, pinaka-favorite ko. Kaya pati mga Chinese buyers sa ibang mga bansa, ito rin po ang madalas na gusto nilang maraming ma-shipment sa kanila. Ang classification nila sa gay crab is Virgin Crab Class A or Virgin Crab Class B. So, magkaiba yung presyo, parehas na gay. Yung Class A, yellow ang alige, mas masarap, mas mahal. Yung isa, Class B, hindi yellow ang alige, dark color. Madalas green ang color niyan. First type of crab na pinakamarami sa Pilipinas, ito rin yung pinakamahal. Pangalawang type of crab, pulahan. Kulay-pula yung sipit. Madaling ma-distinguish. Pangalawang type of crab is native crabs. Yan. Tapos ito rin, tignan niyo po. Kulay. Makita niyo po, soft shell siya. Ang iniisip daw ng mga ating mga viewers, no, hindi daw nakakatikim ang Pilipino ng quality crabs. Totoo ba yun? Actually, sir, almost true. Almost true. Yes. Kasi ang mga Class A talaga, yung mga matatabang alimango natin, majority niyan, lahat halos napupunta abroad. Yeah. Kasi mataas ang buying price ng mga exporter na nasa Parañaque at ibang mga lugar. Binibili nila ang mga matatabang alimango natin na Class A, mataas na presyo. Tapos, ang local market natin, mababa ang buying price. So, ang nakakayang presyo ng local market natin, yung mga halos hindi pasok sa export quality. Yeah. Class B, Class C. Yun ang kaya ng masa. Yeah. So, kung bibili tayo ng mga Class A talaga, mas mahal nga lang. Meron. Yeah. Pero, bihira ang nakaka-afford. Pero, meron po yan. Yeah. Kaya, nangyayari, pag harvest ng alimango sa fish pond, yung mataba, bibili ng mga exporter, isishipment na ibang bansa. Yung hindi pasok na quality sa kanila, Class B, Class C, reject, kulang ng sipit, kulang ng paa, medyo mahina, may damage. Yun lang ang pupunta sa market natin. So, mas mababa ang presyo noon. Tingnan niyo po yung ngipin niya, matutulis. Tandaan niyo po, kanina, pag matutulis ang ngipin ng lalaki, payat pa. Pag binuksan mo, puro tubig. Kumain siya, naging Class B. Pero case to case yun, sir. Case to case. Yes, kasi sir. kung afford naman ng local Tama. natin yung price, Mhm. then pwede.
available. Pwede po. Meron naman nagbebenta dito sa atin locally ng Class A quality. Ang difference lang kasi hindi ma-afford nung karamihan. Yes, sir. Yun kasi po sir ang sentimento ngayon na parang bakit daw ang Pilipino lang ang nakakatikim ng low grade, yung mga ibang bansa ang nakakatikim. Yes, sir. Sinagot nyo na rin naman dahil business, umaabot po talaga doon. Yes, sir. Ayan. Paano ba natin mababago yon na makatikim naman ang ating mga masang Pilipino na matataba? So, ang talagang ano dyan, sir, is kailangan sumabay sa buying price Yeah, no? yan ng talaga. mga exporter na yan. So, treat yourself na lang. No? So, kung birthday, special occasion, Christmas, holiday, Happy Mother's Day, at other occasions, pwede. No? Sana mas dumami pa ang crab fattening sa buong Pilipinas hanggang sa umabot na napakarami ng fatten crab at maging regular standard na ito hindi lang pang-export kundi sa ating merkado. Nang sa gayon, mas maging affordable ito para sa lahat. Nasasaktan. Pag nasaktan, bumibitaw. Okay, di ba? Class B. Meron po tayo sa comment section, sir, na nagtanong na ito daw po ay hindi healthy kainin, yung na-culture dito. Anong masasabi niyo doon, sir? Hindi po sa hindi healthy ito dahil una, the same lang po, no? Sa fish pan, kumakain siya ng isda, kumakain siya ng mga seashells at ibang pagkain, at yung tubig niya, brackish water. Ito, tinransfer lang po natin sa ating system, same kind of water, same food, no? Parehas lang po yung kinakain. Tapos, ang maganda dito sa ating system is filtered lahat. Ibig sabihin po, healthy din po siya. Kasi mas hindi na-manage lang natin. Yes. Hindi nyo naman kasi pinapakain ng mga artificial feeds. Yun na ata ang iniisip ng ating mga viewers na Okay. baka kung ano-ano daw yung pinapakain, binibigyan ng Okay. antibiotics. Una, sir, ang alimango ay hindi naman siya scavengers na kumakain ng basura, ng mga peste. Hindi naman siya ganyan. Bigyan mo ng bulok na pagkain, hindi kakain yung alimango. Gusto nga yan, mas gusto yung parang medyo live pa eh. Cannibalistic kasi yan. Eh. Yeah. Healthy po yung pagkain niya, the same ng kinakain sa fish pan. Kaya safe po ang ating mga crab. Yan. Walang... Pero close yung color nila, no? Yes, sir. Almost. Brown. Mas brown po siya, sir. Property po dito. Halos eh. Ano ba ang future ng crab fattening business industry ngayon? What's exciting about it? Okay. So, ang nakaka-excite po sa alimango ng Pilipinas po, no, ay in demand po sa ibang bansa. No? Maliban sa local, dumadami yung mga restaurants na talagang nangangailangan ng mga alimango, ay noon pa naman, marami ng demand ang ibang bansa. Chinese countries, Hong Kong, Taiwan, China, Singapore, and even USA at other nearby countries. Kailangan nila, gusto nila ng maraming supply ng alimango na mataba, class A. High quality. So yan, ang kagandahan po sa alimango ng Pilipinas ay pataas ng pataas ang presyo kasi pataas ng pataas ang demand. Unlike mga previous years, hindi umabot ng ganito ang presyo. Pero lately, pataas na po pataas every year. Pataas po kasi ng demand, dumadami yung mga restaurants, dumadami yung mga buyers, locally hanggang sa ibang bansa. At syempre naman, hindi natin palalagpasin ang pagkakataong matikman ang premium fattened crab. Kaya atak! Lantakan natin ang alimangong napakasarap. Ako po ay overwhelmed ngayon sa aking nakikita sa aking harapan. Busog na ako agad. Chef! Ang pangalan natin, Chef? Ay, Chef Enzo. Yan, kasama po natin si Chef Enzo dito po sa ating harapan. Ngayon, pag tinignan pa lang, busog na. Yan, Chef, discuss mo sa amin kung ano yung nasa harapan natin menu ngayon. Ito yung aming baby back ribs. Baby back ribs. Ito yung aming signature dito sa Highland Crabs. Yan. And syempre, Siyempre, ito yung pinaka-special talaga ng aming seafoods boiled na Chef, ano bang mga nagiging reaction ng mga nakatikim niyan? Syempre. Siyempre, mga nakatikim na dito sa aming seafoods ay talaga namang sobrang sarap ang kanilang sinasabi. Kaya babalik at babalik ang mga nakatikim na dito sa lugar na ito.
natutuwa naman kami kasi overwhelmed yung mga comments na nare-receive namin. Yung signature dish namin, yung signature sauce ko, gustong-gusto nila. Kasama po natin si Tita Dan. Siya po ang responsable sa pagpapaganda dito. Siya po ang salarin. Salarin sa lahat. Napakaganda ng setup dito. Very cozy. Ito na, titikman ko na po ang unang kagat. Ito galing na dito, no? Bagong harvest. Sarap. Kasama na rin sa training na matikman ng mga alimango sa kanilang pananghalian. Hindi maiiwasang magkamay na lang. So, how's the crab so far? Tastes like chicken. Tastes like chicken. Kayo ba mga future business partner dalawa? Yes. Saan pa kayo galing, sir? Taguig. Pag-angat yan, dito sa dulo ng sipit. Dulo ng sipit. Babalik dito. So, exciting pong alagaan ang crab natin. Good business. Yes, sir. Mapa fish pan at mapa sa ating new technology, sa ating vertical farming setup. Dan, sir, kamusta naman ang training? So far, nag-enjoy. Saan natin naabangan yung future business mo? Hopefully, kung papalaran, Batangas. Agri sa agri. It was good. Marami natututunan. Interesting opportunity, no? Now we have the knowledge. We'll try to invest dun sa start-up package niya. So, sir, kamusta naman ang iyong training? Okay naman. Nakapulot ng maraming knowledge about sa crab, about sa business. Shoutout nga pala uli sa mga taga Sambonga, Siocon Sambonga del Norte. Sina Mama, sina Kuya Singapore, kapatid ko sa Dubai, sa mga subscribers ni Kuya Jay. Continue supporting. Agri sa agri. Yan, so that's it, sir. Thank you so much, and any last words po kung gusto niyo mag-imbita or anything, greet your family or friend. Okay, so we invite po mga agriculturists, seafood enthusiasts, lalo na yung mga alimango enthusiasts natin dyan. So explore more on crabs and everything about crabs dito po sa ating training. At dito po sa ating ginagawa ngayon, ang goal natin, we will redefine the meaning of crab mentality in a positive way. So, yun lang po. Maraming salamat, sir. Yan, sir. So, agree ka ba sa agri? Agring-agree sa agri.